Yan, tuloy-tuloy pa rin yung pag-display ng ano, panit. Oh no! Nakatalikod mo na ka mo. Ano ba? Ayan. Good evening. At kararating ko lang galing doon sa bilihan ng mga paninda ko. Ayan o. Mga alak. Ayan. Soft drinks. Garilyo. At daming tao sa labas. Mga nanonood. Yan sila mama. Amoy. Sorry pag nagpasalping. Tinda sila ng ano, balot. At ipapasok ko na. Yan ano, nangutang muna ako dun sa tindahan na pinagbibilihan ko. Ay. Baba. Got me. 16,692 yung ano natin balance. 16,000 lahat. Tapos kwentahin mo daw yan, sabi. O bakit may Nag-down ako ng ano, 7. Amo di balance? Yung binta natin, nag-down ako ng 7,000. May balance tayong 9,692. Ipit mo lang dito. Tapos ano, ulitin mo raw yan na pintahin. Babaan na ito ko. Ate mga par, yung referee pala ay babae. Babae yung referee ngayon.
Ayun po babae yung ano, reaper yun. Ha? Diyan ka mano ko rin. Babae yan eh. Nag-angustia yan. To 34. Line violation. Iba ko. Pinapanang ko nila ito. Hindi ko start. Yan babae po.
Subagot na dyan, pero Baraba! Ang chinecheck na nung kasama ko yung pinamili ko. Yun na. Pizzeria. Mga katon. Hindi wala nang laman. Ayan muna tayo. Swibe na. Diba? Ulam naman mo yan. Langka ulam namin, langka. Nakakirate. Kumuha yan eh. Boleh na lang ka guys. Tol ka lang kasad to. Tol ka lang kasad to. Sipay siya sa. Nalabor ko boy. Atin baba ko pon ko nun. Tangsa. Ito, ganito mga sila. Nilutong si Ma'am. Hindi kaya pala nagsabi magdap. Ganito sa nilutong sila. Ibinundukan ni Papa? Hihili. Ito na doon na. Hindi na. Sinture ka doon. Habang nag-aayos siya ng ng mga paninda, sinusubukan ko na para okay namin kumain.
sili. Chico. Ate Jello ko kayo ako lang ate. Siya na lamang. Nakatalikod mo na ka mo. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Daming tao po. Exhibition. Taga San Rafael ba to? Tapos taga dito sa Lakeside.
Nagmala din eh. Virgin. Pwede mo man eh. Ano, nagsigigan. Yan, tuloy-tuloy pa rin yung pag-display ng ano, paninda. Yan, sarado na kami. Alas 12 na. Tapos na yung basketball. Lalagay si Mrs. ng mga soft drinks para bukas malamig na. Sarado. Okay na. At luwasa kami. Okay na.